Magandang araw po sa inyo, Kuya Bari. Magbabakasakali sana akong magbahagi ng isang kwento at sana po'y mapansin mo. Ako nga po pala si Willie, 43 anyos sa kasalukuyan at isa pong freelance architect at illustrator. Ang ibabahagi ko pong kwento ay sarili ko pong karanasan noong ako'y binata pa lamang. Siya nga po pala, ako'y isang backpacker at urban sketching artist. Hilig ko kasing mag-drawing po ng mga scenery na naglalarawan ng estado sa buhay ng mga tao. Taong 2002, naimbitaan ako ng dati kong high school best friend po na magpunta po sa Somewhere in Samar. Hindi ko na po ididetalye ang mismong lugar, Kuya Bari, para sa prebasya ng mga taga roon. At dahil nga hindi ko pa rin nararating ang lugar na iyon, ay kaagad akong sumang-ayon at nag-set ng date ng aking pagpunta sa Samar. Tandang-tanda ko pa nga, Abril ng taong 2002 ako nagbiyahe papunta sa lugar ng aking best friend na si William. Papaalis pa lang po ako sa bahay ay panay na ang palitan namin ng text message at walang humpay ang paalala niya sa akin na siya raw ang susundo sa airport at kung may mag-alok raw na ihahatid ako ay wag ko daw pansinin. Noong nasa eroplano na po ako, iniisip ko na ang mga lugar na maaari kong maiguhit pagdating sa Samar at kung anong itsura ng mga kabahayan at mga tanawin doon. Buong biyahe ay wala akong ginawa kung hindi ang mag-isip. Makalipas ang mahigit 1 oras at kalahati ay dumating na nga ako sa Calbayog Airport. Pagkakuha ko po ng mga gamit ko, kaagad akong nagpunta sa lugar na napag-usapan namin ni William kung saan niya ako susunduin. Habang hinihintay naman si William, napansin ko ang ganda ng Calbayog Airport at ang mga nakapaligid dito kaya naisipan kong iguhit. Focus po ako sa ginagawa ko noon kaya hindi ko napansin na may mga nanonood na pala sa akin. Nagulat na lamang ako nang may magsalita na isang babae. Ang galing ko raw gumuhit. Napalingon ako ng sandali saka ngumiti bago bumalik sa ginagawa ko. Nanatili namang nakatayo sa tabi ko ang babaeng iyon habang nanonood pa rin sa aking ginuguhit. Noong papatapos na ako ay may tumawag sa cellphone ko at nakita ko ngang si William iyon kaya sinagot ko muna. Ayon sa kanya, matatagalan daw siya sa pagsundo sa akin dahil nasiraan ang kanyang sasakyang gamit niya. Humingi ito ng pasensya at sinabing kung nagugutom ako ay kumain daw muna ako sa mga malapit na kainan doon sa airport. Di nga nagtagal, nagpalinga-linga ako at naghanap ako ng mapapagtanungan. Napansin ko yung babaeng nanonood sa pagguhit ko kanina na nasa kabila na ng kalsada. Kaya't dali-dali akong tumawid at lumapit sa babaeng iyon. Magalang naman akong nagtanong dito kung saan may malapit na kainan. Ngumiti naman ito sa akin at sinabing kung gusto ko raw, sumabay na ako sa kanya dahil doon din ang punta niya. Natuwa naman po ako sa sinabing iyon ng babae. Nagpakilala ako sa kanya at sinabing hindi talaga ako taga roon kaya hindi ko talaga alam ang pasikot-sikot sa lugar. Muli naman itong napangiti bago nagpakilala bilang si Marilyn. Kuya Bari, isang karinderyang maliit ako dinala ni Marilyn at iyon na daw ang pinakamalapit na alam niya. Pero kung ayaw ko daw doon, ay maari kaming lumipat sa mas malaki at mas magandang kainan. Nahiya naman ako
at ayaw kong isipin niyang maarte ako. Kaya sinabi ko na okay sa akin ang ganoong kainan. Kuya Bari, bilang pasasalamat naman sa kanya, ay plano kong ako ang magbabayad sa aming kakainin. Habang nakaupo kami sa lamesa at naghihintay, ay nakipagkwentuhan muna ako kay Marilyn. Tinanong ko siya kung ano ang sadya niya sa Samar. Ayon naman sa kanya, taga roon daw siya talaga, pero 10 taon nang hindi nakakauwi dahil sa Maynila siya nag-aaral at naroon din ang trabaho niya. Napag-alaman ko rin na magkaedad lang pala kami. Nag-iisa siyang anak at naroon daw siya upang ibenta ang naiwang lupain ng kanyang mga magulang. Yumao na daw ang mga ito, 2 taon na ang nakakalipas. Sa maikling oras, medyo napalagay na ang loob ko sa kanya. Hindi ko rin mapagkakaila na nagagandahan ako sa kanya, Kuya Bari. Naputol na lamang ang pagkakwentuhan namin nang dumating na ang mga pagkain namin. Kuya Bari, habang kumakain kami ay palihim akong sumusulyap kay Marilyn. Naisipan kong humanap ng tiyempo para kunin ang cellphone number niya bago man lang kami maghiwalay ng araw na iyon. Habang nasa kalagitnaan kami ng pagkain ay muling tumawag si William. Panay ang hingi nito ng pasensya dahil mukhang natatagalan daw ang pag-aayos ng kanyang sasakyan. Tinanong nito kung nasaan daw ako at kung naiinip na daw ba ako. Tumayo ako at nagpaalam muna kay Marilyn. Tumango lamang ito habang nakangiti naman. Medyo lumayo lang ako ng kaunti bago ko sinabi kay William na ayos lang ako. Hindi ako naiinip dahil may nakilala akong babae at kasama kong kumakain ng mga oras na iyon. Bahagya namang kumalma ang boses ng kaibigan ko. Ngunit pinaalalahanan lang niya ako nito na mag-ingat at huwag gagawa ng kahit anong bagay na ikapapahama ko daw. Natawa naman ako sa pananalita niya. Ang buong akala niya ay hindi pa rin ako nagbabago at tulad pa rin ako noong high school kami na puro kalokohan lamang ang ginagawa. Pagkatapos ng tawag, napalingon akong muli kay Marilyn. Nakangiti ito habang nakatitig sa akin. Pagbalik ko sa kinauupuan ko, nagtanong ako kung aalis na ba siya pagkatapos naming kumain. Sumagot naman ito na pwede naman daw niya akong samahan habang hinihintay ang susundo sa akin. Magaan daw kasi ang loob niya sa akin. Kuya Bari, natuwa ako sa sinabing iyon ni Marilyn. Sa totoo lang talaga, habang humahaba ang oras na kasama ko siya, pakiramdam ko ay parang matagal ko na siyang kakilala. Umabot na ng 3:00 ng hapon, hindi pa rin dumarating itong si William. Nag-uumpisa na akong mainip at makaramdam na ng hiya kay Marilyn, kaya sinabi ko sa kanya na maaari na niya akong iwan at baka naghihintay na rin sa kanya ang mga kamag-anak niya. Muling nagtanong naman si Marilyn kung saan daw ba ako papunta at kung alam ko raw ba ang pangalan ng lugar ng kaibigan ko. Sinabi ko naman ang baryo at natuwa ito dahil magkalapit lang daw pala ang lugar na pupuntahan namin. Inaya ako nito na sumabay na lamang sa kanya para hindi na ako mainip sa paghihintay. Dahil nga naiinip na ako, Kuya Bari, ay pumayag ako sa alok ni Marilyn. Sinubukan kong tawagan muli si William para sabihin doon na kami magkita sa baryo nila, pero out of coverage area na ang telepono niya. At dahil ayaw kong abutin ako ng gabi sa lugar na iyon, sumama na ako kay Marilyn
Habang nasa biyahe kami, panay pa rin ang subo kong tawagan ang kaibigan ko. Ngunit nakapatay talaga ang telepono nito, kaya nag-text na lamang ako at sinabing sa baryo na lang kami magkita. Halos mag-iisang oras din ang naging biyahe namin bago kami nakarating sa lugar nila Marilyn. Sinabi nito sa akin na sa kabilang baryo lang ang lugar na pupuntahan ko. Kaya muli kong tinawagan si William pero wala pa rin. Napansin ni Marilyn ang pagkabalisa ko. Lumapit ito sa akin at tinanong ako kung gusto ko raw ba doon muna ako sa kanila para doon na hintayin si William at para makapagpahinga rin. Malapit lamang daw naman ang bahay na tutuluyan niya. Medyo nakakaramdam na ako ng inis noon sa kaibigan ko. Dala na rin siguro ng pagod sa biyahe. Sumama po ako kay Marilyn at nang makarating kami sa bahay na sinasabi niya ay talagang namangha ako sa ganda nito. Isa iyong lumang bahay na sa tingin ko po ay lagpas 100 taon na ang edad. Pagpasok namin sa loob ng bakuran ay sinalubong kami ng isang babae. Tinawag niya itong Tita Connie at nagyakapan ang dalawa bago ako ipinakilala bilang kaibigan. Tinanong pa nga nito kung kaibigan ba talaga ako o nobyo ng pamangkin niya. Nakaramdam naman ako ng hiya ng mga oras na iyon dahil hindi ko alam ang aking sasabihin. Kaya hinayaan ko na lamang si Marilyn na ang sumagot sa tanong ng tiyahin. Sinabi nito na naroon ako para magbakasyon lamang at isang kaibigang taga-kabilang baryo ang pupuntahan ko. Kaagad naman kaming inimbita nito na pumasok na sa loob para makapagmeryenda at makapagpahinga na rin. Habang nakaupo, ay muli kong sinilip ang aking telepono sa pagbabakasakaling nag-reply na ng text message si William. Pero wala palang signal sa lugar na iyon. Kaya nagpaalam ako kay Marilyn na lalabas muna ako sandali upang humanap ng signal. Naglakad ako papalabas ng kalsada at nang makasagap ako ng kaunting signal ay muli kong tinawagan si William pero nakapatay pa rin ang telepono nito. Muli akong nag-text at sinabing naroroon ako sa katabi nilang baryo at doon na ako sunduin. Naghintay pa ako ng ilang minuto sa pagbabakasakaling mag-reply o tumawag man lang ang kaibigan ko, pero wala talaga. Pagbalik ko sa loob ng bahay ay nakahain na ang merienda. Sa totoo lang, Kuya Barry, nawalan ako ng ganang kumain sa kakaisip kung ano ang nangyari sa kaibigan ko at kung saan ako matutulog sa gabing iyon sakaling hindi niya ako masundo. Nakakahiya naman kasi kung doon ako kila Marilyn makikitulog. Habang kumakain kami, tinanong ako ni Aling Connie kung sino raw ang pupuntahan ko sa kabilang baryo. Nang sabihin ko naman ang kumpletong pangalan ng aking kaibigan, ay nagulat ito dahil ang pagkakaalam daw niya ay hindi taga roon ang pamilya nito at kilala pala niya ang ama ng kaibigan ko. Bigla din naman itong binawi ang sinabi na baka raw lumipat lang sa baryong iyon ang pamilya ng kaibigan ko dahil matagal na rin daw kasi siyang walang balita sa pamilyang iyon. Matapos naming kumain, nagpaalam na ako sa magtiyahin at sinabi kong ako na lang ang maghahanap sa bahay ng kaibigan ko. Pinipigilan pa nga ako ni Marilyn at sinabing doon na ako magpalipas ng gabi dahil baka matagalan ako sa paghahanap. Pero pinangunahan ako ng hiya at nagpumilit na umalis.
Wala silang nagawa at hinatid nila ako sa sakayan ng tricycle at bago umalis ang sinasakyan ko ay kinausap ni Aling Connie ang driver nito sa lingwahe nila. Bandang huli, nagtagalog din ito at ipinakiusap na ihatid ako sa bahay ng pamilya ni William. Sakto namang kilala daw ng driver ang pamilya, kaya napanatag naman ako. Habang nasa biyahe ay nakaidlip ako. Kuya Barry, sa maikling pagkakaidlip ko ay nakapanaginip ako ng isang senaryo na hindi ko maipaliwanag. Nakita ko si William na sinasakal ang tiyahin ni Marilyn, pero iba ang itsura nito. Para itong tuyong katawan ng kahoy at punong-puno ng kung ano-anong manikang gawa sa dayami ang nakasabit sa buo nitong katawan. Namalayan ko na lamang na tinatapik na ako ng driver at nakahinto na kami. Isang lumang bahay na may 2 palapag ang bumungad po sa akin. Ayon sa driver, iyon daw ang bahay ng pamilya ni William. Bumaba naman ako at tinignan ang paligid bago inabot ang bayad. Gulat na gulat talaga ako sa lugar, Kuya Barry, dahil hindi man lang nabanggit sa akin ng kaibigan ko na liblib na pala ang lugar nila. Lumapit ako sa gate ng bahay na itinuro ng driver at nagtao po. Makailang ulit pa akong tumawag bago ako pinagbuksan ng isang may edad na lalaki. Tinanong ako nito kung ano raw ba ang kailangan ko. Nagpakilala naman ako at sinabing ako yung kaibigan po ni William. Hindi na umimik pang muli ang matanda at tinitigan lang ako nito. Maya-maya pa ay lumabas ang isang babae na sa tingin ko po ay kaedaran ko lamang. Ito naman ang nagtanong kung ano ang sadya ko roon. Nang sabihin kong ako ang kaibigan ni William, napangiti ito at kaagad na lumapit sa gate upang pagbuksan ako. Pinapasok ako ng babae, Kuya Barry, na nagpakilalang Ameline. Kapatid daw siya ni William. Nagulat ako kasi kilala ko ang lahat ng kapatid ng kaibigan ko at hindi ko namumukhaan itong si Ameline. Pagpasok ko sa lugar ng bahay, nakatitig pa rin sa akin ang matandang lalaki. Nakaramdam tuloy na ako ng pagkailang dahil hindi ito kumukurap na parang estatwa. Tinanong ko si Ameline kung nakontak ba nila si William kasi kako kanina ko pa tinatawagan ngunit nakapatay yata ang cellphone nito. Sumagot naman ang babae at sinabi nitong alam na raw ni William na naroon ako sa bahay at pabalik na rin ito. Nakahinga na ako ng maluwag sa sinabing iyon ni Ameline pero bigla naman akong nakaramdam ng takot sa bahay nila. Para ba kasing may mga matang nakamasid lang sa akin at pinagmamasdan ang bawat kilos at galaw ko. Idagdag mo pa, Kuya Barry, ang matandang lalaki na nakatitig pa rin sa akin ng mga sandaling iyon. Nilapitan ni Ameline ang matanda at inakay ito papasok sa isang kwartong nasa tabi lamang ng hagdanan para patulugin na. Ilang minuto lamang ay muli itong lumabas at humingi ng dispensa sa akin. Sabi niya, nag-uulyanin na raw ang lolo nila kaya ganoon na lamang ito kung makakilos. Ilang sandali lang at nagpaalam itong aakyat daw sandali para ihanda ang kwartong tutulugan ko. Tumango naman ako kay Ameline at nagpasalamat. Noong mga oras na iyon, napakaraming tanong sa aking isipan. Kung ano nga ba ang nangyari kay William at kung gaano ba kalaki ang naging aberya ng sasakyang ginagamit nito.
Habang nakaupo po ako, ay ramdam ko ang gumagapang na kilabot sa buo kong katawan na umabot na hanggang sa batok. Ramdam ko pa rin kasi na parang may taong nakatitig sa akin sa paligid. Nakadagdag pa sa kilabot ko ang napakatahimik na lugar na para bang walang kapitbahay. 7:00 pa lang naman iyon ng gabi pero parang hating gabi na sa sobrang katahimikan. Ilang minuto pa, pumanaog na si Ameline at sinabi nitong kung gusto ko na daw ba magpahinga muna at doon ko na hintayin si William. Dahil naman sa tindi ng pagod ko, sumang-ayon na ako sa sinabi ng babae. Umakyat na ako sa itaas. Pag-akyat ko, Kuya Bari, sa hagdan, nakaamoy ako ng kakaibang amoy. Parang may kung anong nabubulok na patay na hayop kaya napapahid ako sa aking ilong sabay singa ng bahagya dahil hindi ko kinaya ang amoy. Tumingin-tingin naman ako sa paligid at napansin kong napakaraming nagkalat na tuyong dahon at kung ano-ano pang kalat na nasa sahig. Kuya Bari, kilala ko si William. High school pa lang kami ay napakamitikuloso nitong tao at ayaw nitong makalat at marumi ang paligid. Palagi kaming magkasama sa grupo ng cleaners noon at napakamabusisi nito pagdating sa paglilinis kaya nga gulat na gulat talaga ako sa mga kalat sa bahay nila. Pagpasok ko sa loob ng kwarto, medyo nakahinga ako ng maayos dahil hindi na umaabot doon ang masangsang na amoy na naamoy ko kanina. Malinis ang buong paligid. Malinis yung silid, mabango ang kubrekama at mga unan. Inilapag ko muna sa tabi ang aking bag at nahiga kaagad sa kama. Habang nakahiga ay muli kong tinignan ang aking telepono. Wala na namang signal. Isinandal ko ang isa kong braso sa aking noo habang nakatitig sa kisame nang nag-iisip. Maya-maya lang ay hindi ko na namalayang nakatulog na pala ako. Pakiramdam ko ay ilang minuto pa lang akong nakakaidlip nang bigla akong mapabalikwas ng bangon dahil sa mga usapang nadinig ko sa labas ng aking kwarto. Ang buong akala ko, dumating na si William kaya lalabas sana ako pero para akong nanghina na hindi ko maintindihan. Pinilit kong tumayo para lumapit sa pintuan pero bigla akong natigilan dahil sa isang pamilyar na boses ng babae. Isang matandang lalaki ang nagsalita at inutusan nito ang babae na ihanda na ang mga kailangan at tinawag nito ang babae sa pangalang Connie. Kahit nakakaramdam pa ako ng panghihina at pagkahilo, ay dahan-dahan kong binuksan ang pintuan para sumilip. Nang makita kong walang tao, ay maingat akong humakbang papalapit sa hagdanan para silipin ang mga nag-uusap. Nakita ko si Aling Connie na kausap ang sinasabing lolo ni Ameline. Nakaramdam na ako ng kakaiba dahil sa tono ng pananalita nila kaya dali-dali akong bumalik sa kwarto at hinagilap ang cellphone. Itinaas ko ito sa pagbabaka sakaling makakuha ng signal ngunit wala talaga. Nang madinig kong may umakyat sa hagdanan ay muli akong bumalik sa pagkakahiga ng padapa. Nadinig ko ring may nagbukas bigla ng pintuan at muli itong isinara. Kung ano-ano na ang tanong na pumapasok sa isipan ko ng mga oras na iyon, Kuya Bari. Pakiramdam ko talaga ay nasa maling bahay at baryo ako.
Ilang minuto pa, nakarinig na naman ako ng mas marami pang taong nag-uusap doon sa ibaba ng bahay. Alam kong hindi na tama ang mga nangyayari, kaya nagdesisyon akong lumabas sana sa bintana para tumakas na. Pero bago pa man ako makalabas ay nadinig kong may mga taong papalapit sa malawak na likurang bahagi ng bahay kung saan nakapwesto ang bintanang dadaanan ko sana. Dali-dali akong nagkubli. Ilang sandali lang at nakita ko na ang mga taong nakasuot ng mahahabang damit at may hawak na kandilang puti. Isa-isa nila itong itinulos sa isang dambana na may kakaibang rebulto. Isang imahe ng lalaki na putol ang isang paa na may hawak na kung ano ang itsura noon. Mayroon ding mga bakas ng kulay itim na likido sa buong dambana. Noon ko lang din napansin na dito nagmumula ang mabaho at nabubulok na amoy. Muli kong tinungo ang pintuan at dahan-dahan itong binuksan ng maliit. Sumilip ako sa labas at nang wala na akong makitang tao, ay kaagad kong binitbit ang aking bag bago lumabas. Maingat akong humakbang papalapit sa hagdanan. Sumilip rin muna ako kung may mga tao pa ba sa ibaba at nang wala na akong makita, dali-dali na akong humakbang papunta sa pintuan. Noong bubuksan ko na sana ang pinto, ay narinig kong inutusan ng matandang lalaki ang mga kasamahan nito na puntahan na ako sa kwarto. Sa sobrang takot ko ay inakyat ko ang bakod saka ako tumalon. Sumabit pa nga ang paa ko sa isang matulis na bagay. Ramdam ko ang hapdi ng sugat pero tiniis ko ito. Dire-diretso akong tumakbo papalayo talaga. Hindi ko na alam ang aking pupuntahan kaya nagpatuloy na lamang ako sa aking pagtakbo. Nang makalayo ako sa bahay ay bahagya akong napahinga habang panay pa rin ang paglingon ko sa aking likuran. Kuya Bari, ang buong akala ko ay natakasan ko na ang grupo pero sa dulo ng daang tinatahak ko ay natanaw ko ang mga kalalakihang nakatayo sa gitna ng kalsada. Dali-dali akong nagkubli sa isang malaking puno ng akasya. Bahagya kong sinilip ang mga kalalakihan at nang makita kong papalapit na ang mga ito ay abot-abot na ang pagdarasal ko at halos mawala na rin ng lakas ang aking mga binti dahil sa tindi ng takot ko. Pakiramdam ko noon ay maiihi ako at lalagnatin. Nagpalinga-linga ako sa paligid para maghanap ng maaaring puntahan pero walang ibang dadaanan kung hindi ang kalsadang tinatahak ko lang. Muli akong sumilip sa mga kalalakihan. Laking gulat ko dahil halos ilang metro na lang ang layo ng mga ito sa akin at lahat sila ay nakatitig sa lugar na pinagkukublihan ko. Maya-maya pa, nakarinig ako ng mga boses na tila papalapit mula sa aking likuran. Naisip ko noon na kung anuman ang plano sa akin ng mga taong iyon ay hindi maaaring hindi ako makatabla. Kaya inilabas ko ang mga lapis ko sa bag at walang pagdadalawang isip na sinugod ko ang grupo ng kalalakihang nakaharang sa daan. Ang nasa isip ko noon talaga ay ang sino mang hahawak sa akin ay sasaksakin ko sa mata o lalamunan. Nang malapit na ako ay biglang may liwanag na tumama sa mukha ko na nagmumula sa likuran ng mga lalaking nakaharang sa daan dahilan para mapapikit ako.
nadinig ko ang boses ni Marilyn at William na tinatawag ako. Kuya Barry, pagmulat ko, hindi ko alam kung papaanong nangyaring bigla na lamang nawala yung mga kalalakihang nakaharang sa daan ng ganoong kabilis. Nang makalapit sa akin si William at Marilyn, ay nagmamadali ang mga ito na hinatak ako papalayo sa lugar na iyon. Nang marating namin ang highway, ay doon nila ako tinanong kung ano ang nangyayari at ano ang ginagawa ko sa lugar na iyon. Kuya Barry, hindi ko talaga alam kung ano ang isasagot ko at hindi ko rin alam kung totoo ba ang naranasan ko, lalong-lalo na nang sabihin sa akin ni William na 3 araw na pala akong nawawala. Mabuti na lang daw at pumunta sa bahay nila si Marilyn para kamustahin ako. Ayon sa mga magulang ni William, ay maliban sa Biringan, marami pa raw mahiwagang lugar sa Samar at isa na ang tagong baryo na napuntahan ko na pinaniniwalaang baryo ng mga mamalarang o mga pinakamataas na uri ng mga mambabarang. Doon ko rin nalaman na ang tiyahin pala ni Marilyn ay isa sa mga mamalarang. Simula raw ng araw na mawala ako ay hindi na raw ito nakita pa. Hanggang ngayon, Kuya Barry, hindi ko pa rin makalimutan ang karanasan kong ito. Hindi ako makapaniwalang nakapagbakasyon ako sa maling baryo sa Samar o kung bakasyon nga bang matatawag iyon. Simula noon, hindi na ako bumalik pa doon dahil sa dami ng trabaho ko at idagdag na rin ang takot na maulit ang naranasan ko. Sa ngayon po, 2 na ang anak namin ni Marilyn at sa tuwing magbabanding kami ay ang kwentong ito ang lagi naming napapag-usapan. Isang pangyayari po sa buhay ko ang hindi ko talaga malilimutan. Ang alam ko po ay talagang totoong-totoo ang bawat segundo na naranasan ko doon sa bahay na iyon. Isang nakakakilabot na lugar. Alam kong hindi lang mga mambabarang ang nandoon, kung hindi mga grupo rin ng mga aswang. Isang matinding aral ang aking napulot dahil sa naranasan kong ito. Kung nakinig siguro ako kay Marilyn, ay sana'y hindi ko naranasan ang nakakakilabot na karanasang iyon. Ngunit hindi ko naman po pinagsisisihan ng lahat. Kung hindi dahil sa bakasyong iyon, hindi ko makikilala ang babaeng pakakasalan ko. Kuya Barry, hanggang dito na lang po ang aking kwento. Maraming salamat po sa pagbabasa at sana po ay magustuhan ito ng tagapakinig ng inyong channel. Alam kong sa iba ay hindi ito nakakatakot, pero para sa akin po, ito ang pinaka-nakakatakot na karanasan ko dahil sa pagbabakasyon lamang sa maling baryo sa isang lugar sa Samar. Muli, maraming salamat and God bless us all. Lubos na gumagalang, Willie. Kapag ka malapit ang tunog, ibig sabihin ay malayo. Kapag naman malayo ang tunog, ibig sabihin ay nasa malapit o paligid lang sila. Marunong din daw silang magpalit ng anyo na maaaring maging aso, ibon, baboy at marami pang iba. Iba't iba rin ang kanilang mga uri at nagkalat sila saan man dako ng mundo, lalo na rito sa Iloilo. Isang mapagpalang araw po sa inyo, Kuya Barry, at sa lahat po ng tagapakinig ninyo sa Ang Sundo Horror Stories.
Isa po ako sa mga masugid ninyong tagahanga at taga-subaybay. Lagi po akong nag-aabang ng mga horror stories na true to life na pinupost po ninyo sa YT. Noong marinig ko po ang video na pinost ninyo tungkol sa engkwentro sa isang aswang sa Iloilo, hindi ko po maiwasan na maalala ang naging karanasan ko at ng aking asawa sa naturang probinsya. Totoo po ang mga kwento-kwento roon, Kuya Bari, at isa po ako sa magpapatunay nito. Siya nga po pala, itago niyo na lang po ako sa pangalang Banoy at ang aking asawa naman ay si Dolores. Naririto na po ang aming kahindik-hindik na karanasan tungkol sa mga aswang sa Iloilo. Ika-10 ng Nobyembre taong 1990. Mula Guimaras ay lumipat kami ng asawa ko papunta sa Tabuk, Suba, Haro, Iloilo. Noong mga panahong iyon, Kuya Bari, tanging ang lumang simbahan pa lamang ang nakatayo roon at iilang gusali, ngunit hindi pa ganoon kabago kung ikukumpara sa kasalukuyang taon. Mapuno po ang buong kapaligiran at may ilan-ilang mga bahay na gawa lamang sa pinagtagpi-tagping kawayan at nipa ang nakatayo sa naturang lugar. Sa mga hindi po nakakaalam, may ilang baryo na matatagpuan sa Tabuk, Suba na talaga namang kinatatakutan mula pa noong panahon ng mga Kastila, ayon sa kwento ng lolo ko, Kuya Bari. Isa sa baryo na iyon ang tinatawag pong Manunulad, na mararating lang kapag kaaakyat ng may kataasang bundok. Ito ang tinungo naming mag-asawa sa kadahilanang dito naninirahan ang mga magulang ko po. Napunta lamang po ako sa Guimaras noong maliit pa lang po ako nang dalhin ako ng aking tita Sita upang makapag-aral at makatulong sa kanila. Nakatanggap po kasi ako ng sulat na may sakit daw si Inang, ang nanay ko po, Kuya Bari, kaya naman nais nilang makita akong muli kahit sa mga huling sandali. Nagpasya na rin po akong dalhin ang asawa kong si Dolores na nakilala ko po sa Guimaras. 6 na buwan na po siyang buntis at kahit nahihirapan, natutuwa naman siyang sumama para makita rin ang magiging lolo at lola ng aming magiging anak. Sa tulong po ni Cesar, pinsan ko po sa side ni Papa, tinulungan niya po kaming makarating ng maayos at ligtas sa baryo ng Manunulad. Bago pa man po kami makapasok sa pinakabaryo, Kuya Bari, may isa pong matandang babae ang lumapit po sa aking asawa at biglang hinimas ang tiyan nito. Noong mga panahong iyon, iniisip namin baka natutuwa lamang siya dahil nga sa buntis ang asawa ko. Ay, malusog ang bata sa sinapupunan mo. Kailan ka ba manganganak, iha? Tanong ng matanda. Sa totoo lang, Kuya Bari, nasa dialektong wika pong Ilonggo ang mga usapang naganap pero isinaling ko na lang po sa Tagalog nang maunawaan po ng mga nakikinig ngayon. Ay nay, 2 o 3 buwan po mula ngayon. Sagot naman ng aking asawa at napangiti na lamang ito. Ay, malapit na pala no. At parang ang bango-bango niya. Tugon naman ng matanda. Nang sabihin iyon ng matanda, Kuya Bari, nakaramdam po ako ng kaba. Parang may mali kasi sa pananalita nito. Kaya naman nagpasya akong ibahin ang usapan at makauwi na kami sa bahay ng aking inang at amang. Nay, mauna na po kami. Salamat po. Sabi ko na lamang at inalalayan ang asawa ko sa direksyon na dapat tatahakin namin. Mag-iingat kayo sa baryong ito. Mag-ingat kayo sa mga taong makakasalambuhan ninyo. Sabi niya noon, Kuya Bari, at saka ito nag-iba ng landas
at nagpatuloy sa kanyang paglalakad. May bitbit po siya noong lumang basket na may lamang ilang gulay na nasa isip ko ay pinamitas niya sa bukirin. Nagpatuloy na kami, Kuya Bari, sa pagpasok sa baryo ng manunulad. Nang malapit na po kami, hindi ko maiwasan na tanungin ang pinsan ko kung kilala niya ba ang matandang nakasalubong namin. Iba po kasi ang kabang naramdaman ko. Hindi mawaglit sa isipan ko noong mga sandaling iyon ang wangis ng matanda at ang mga salitang binitiwan nito sa asawa ko. Ngayon ko lang din siya nakita, insan. Baka malayo ang tinitirhan niya sa lugar natin. Tugon naman ng pinsan ko. Pagkatapos noon, Kuya Bari, ipinagsawalang bahala ko na lamang ang mga bagay-bagay. Baka nga nagkataon lamang at masyado lang akong nag-iisip ng kung ano-ano ng mga sandaling iyon. Siguro dahil nag-aalala lamang ako sa kalagayan ng asawa ko at marami-rami na rin po kasi akong kwentong naririnig tungkol sa Iloilo at sa mga baryo pong matatagpuan dito. May mga kwento na nagkalat daw ang mga bagay na kinatatakutan ng lahat sa gabi. Ang aswang daw iyon, Kuya Bari. Noong ikinuwento nga ito ni Tita Sita, natawa pa nga ako kasi hindi talaga kapani-paniwala. Ayon po sa kanya, ang mga aswang daw ay kapwa natin tao pero may kakayahan sila na wala tayo. Kaya nilang magpalit ng wangis sa anyo ng hayop. Kaya rin nilang gayahin ang mukha ng kaibigan, kamag-anak o kakilala mo. Sa totoo niyan, Kuya Bari, bago kami lumisan sa Guimaras ay binigyan kami ng babala ni Tita Sita. Sabi niya, ang mga aswang daw ay mapaglaro at matatalino. Kaya pagsabit daw ng gabi, iwasan daw namin na maglalabas dahil doon daw sila mas malakas at nambibiktima. Pero bilang hindi nga naniniwala sa mga ganitong bagay, umuo na lang po ako, Kuya Bari, sa pinagsasabi ng aking tita at tumuloy sa Tabok Suba dahil ang layunin ko naman ay mabisita lamang si Inang. Nang makarating po kami sa bahay ni Itang at Inang, agad po kaming nagbigay galang at pumasok sa loob. Ilang taon na rin ang lumipas pero wala itong ipinagbago mula nang umalis ako at magbalik. Pagkatapos ko po kausapin si Itang noon at mapaupo ang aking asawa dahil nananakit na raw ang kanyang balakang, ay agad ko namang tinungo si Inang kung saan ito nakahiga. May edad na nga po pala ang mga magulang ko. Nang makalapit, Kuya Bari, hindi ko maiwasang mapaluha noon at yakapin siya ng mahigpit. Sobra din ang paghingi ko ng tawad dahil hindi ko man lang sila nadalaw kahit isang beses. Inay, mano po? Kamusta na po kayo? Malumanay kong pagbati sa aking inang. Ay, iho, ikaw pala yan. Ayos lang naman ako. Ang mahalaga, nasilayan ulit kita. Ay, sobra na ang kaligayahan ko. Kahit nanghihina, nabigkas pa rin niya iyon. Inang, pagaling po kayo ha. May apo pa kayong dapat na makita. Ngiti kong sabi, pero sa loob-loob ko, Kuya Bari, sobrang nalulungkot talaga ako. Habang nakikipag-usap kami noon, biglang napaaray ang asawa kong si Dolores dahil sa sakit. Biglang namilipit daw iyon at parang kinakalkal ang loob ng tiyan niya. Hindi ko naman alam ang gagawin, kaya naman nagpatulong na lamang ako kina Itang at Cesar. Habang binitbit namin ang asawa ko para pahigain sa papag, sobrang nanlaki ang mga mata ko nang makita kong dinudugo siya. Pero imbis na kulay pula, kulay itim po iyon.
nang tignan ko ang asawa ko. Halos nakabikit na siya sa sobrang sakit o hapding nararamdaman niya. "Oh, anong masakit sa iyo?" Hindi ko maiwasan na magtanong sa kanya. Sakit eh. Parang may pumipiga sa loob ng tiyan ko. Para akong manganganak pero parang ayaw lumabas." Tugon naman ng asawa ko. Agad naman akong napaharap kay Itang at tinanong siya kung may doktor o manggagamot ba sa lugar nila. Noong umiling siya, halos maluha ako sa takot at kaba. "Naku insan, wala kaming doktor dito pero mayroon kaming magagaling na albularyo." Suwestyon ng aking pinsan. Dahil doon, Kuya Bari, hindi ko maiwasang mapakunot ng noo sa pagtataka dahil albularyo ang binigkas niya. Insan naman, mukha bang nasapian ng asawa ko? Insan doktor o manggagamot ang kailangan niya, hindi albularyo. Sigaw ko sa kanya, siguro dahil sa pagkataranta ko lamang. Ngunit nagulat ako dahil hindi niya ako pinakinggan at agad siyang nagtatakbo palabas. Pagbalik niya, Kuya Bari, ay kasama na nito ang isang matanda na may balot na tela sa kanyang ulo. May kahabaan din po ang kanyang balbas at lumang-luma ang suot na damit na halos puno na ng tila grasa na akalain mong hindi naligo ng ilang araw o buwan. Imbis na magtanong ay agad niyang nilapitan ang asawa kong namimilipit sa sakit. "Lo, anong gagawin niyo po?" Nausog siya ng isang aswang." Turan nito, Kuya Bari, kaya naman lalo akong nagtaka at natakot. Nang mga sandaling iyon, hindi ko maiwasan na maalala ang mga kwento ni Tita Sita sa akin tungkol sa mga ganitong bagay. Sa sobrang pagkatakot ay agad kong sinunod ang mga ipinakuha ng albularyong iyon gaya ng tubig, kandila, tawas, batong buhay, mga dahon at iba pa. Agad rin ako noong nagpakulo ng tubig alinsunod sa utos ng albularyo. Sa unang pagkakataon, Kuya Bari, nakita ko kung papaano manggamot ang isang albularyo. Base po sa pagkakaalala ko, gamit ang maligamgam na tubig, isinawsaw niya po roon ang mga dahon kasabay ang batong buhay na pinainitan niya sa apoy. Pagkatapos po, ibinuhos niya ang tawas na dinurog at saka nagsindi ng kandila. Habang pinapanood siya, Kuya Bari, manghang-mangha po talaga ako, pero hindi ko rin maiwasang hawakan ng mahigpit ang kamay ng asawa ko na nananakit pa rin ang tiyan. Ilang sandali lang ang lumipas. Ipinatak nito ang natutunaw na kandila sa maligamgam na tubig. Doon, Kuya Bari, kitang-kita namin ang paghulma ng isang imahe. Para yung isang matandang babae. Nakasalubong niyo siya at binati niya kayo. Sa nakikita ko, babalikan niya kayo sa mas malalang pagkakataon. Kahit mahina na ang boses ng matandang albularyong ito, narinig ko pa rin ang mga sinabi niya. Hindi ko rin makalimutan, Kuya Bari, ang payo niya sa aming mas maging maingat, lalong-lalo na daw sa hating gabi. Doon daw maaaring bumalik ang aswang na sinasabi niyang bumati sa aming mag-asawa. Sa awa naman po ng Diyos, naging maayos ang pakiramdam ng asawa ko. Nakahiga siya ngayon katabi ni Inang. Dahil doon, hindi ko maiwasang mag-isip ng negatibo. Sabi ko sa utak ko, wala sanang mawala kina Inang at Dolores. Hindi ko talaga kakayanin iyon, Kuya Bari. Noong pagsapit na ng gabi,
Kinausap ako noon ng aking pinsan na si Cesar. Ayon sa kanya, maging mapagmasig daw kami at huwag matutulog, lalong-lalo na't nakaabang ang kaaway. Kapag ka daw may narinig akong malayong tunog ng isang uri ng ibon, ibig sabihin daw ay nasa malapit lamang ang aswang. Ang ibon daw na iyon ay alaga raw nito na parang tagabigay ng babala sa kanyang amo tungkol sa magiging biktima nito. Akala ko nga, Kuya Bari, matatapos ang gabing iyon nang walang nangyayari. Ngunit dumating ang kinatatakutan ko. Ito yung gabing hinding-hindi ko makakalimutan sa tanang buhay ko. Bukod kasi sa narinig ko na ang tungkol sa mga aswang dito sa Iloilo, nakaharap namin sila. Akala ko nga noon ay namamalikmata lamang ako, pero hindi talaga. Hindi ako nagkakamali. Noong sumapit kasi, Kuya Bari, ang gabi, siguro po mga 12:00 na nun, nakarinig po ako ng tunog ng baboy. Sobra akong nagtataka noon dahil wala namang alagang baboy sina Itang at Inang. Nang buksan ko po yung pintuan, kitang-kita ko po ang isang itim na itim at napakalaking baboy sa harap ng bahay ni na Itang. Hindi ko alam pero natulala lamang ako at nanigas sa aking kinatatayuan. Bumalik lang yata ako noon sa ulirat nang dumaan sa harap ko sina Itang at Cesar. Nakita kong hinagisan nila ng asin ang baboy na iyon. Nagtatakbo iyon sa magubat na daanan at hindi pa man nakakalayo, kitang-kita ko rin, Kuya Bari, na naging tao iyon. Tila kamukha niya yung matandang nakasalubong namin kanina. Nagtama pa nga ang aming mga paningin bago ito ngumiti at magtatakbo palayo. Sa sobrang kaba at takot ay naalala ko na lang na mga sandaling iyon ay napaluhod ako at napalunok ng laway. Kasabay nun ang biglang panginginig ng aking mga tuhod patungo sa buong katawan. Totoo siya. Totoo sila. Nanginginig ko pang sabi noon sa aking sarili. Siguro dahil sa tanang buhay ko ay hindi pa ako nakakita ng ganoon at hindi ako naniniwala sa kanila. Pero ngayon, buong buhay ko itong magiging trauma sa akin. Kinabukasan noon ay pinatawag muli si Mang Doming, ang magaling na albularyong tumulong sa asawa ko noong unang araw. Nagpa siya ito, Kuya Bari, na sa bahay na rin ni na Itang matulog para daw mabantayan kami dahil nga sa mga nangyari. Hinding-hindi daw niya hahayaan ang aswang na iyon na makapanggulo pa sa baryo ng manunulad dito sa Iloilo. Itong mga susunod na sasabihin ko, Kuya Bari, mukhang hindi talaga kapanipaniwala pero talagang naranasan ko at nagbigay trauma sa aming mag-asawa. Ganoon din kay Itang, Inang at Cesar na kapwa taga roon. Pagsapit po kasi ng gabi, narinig na namin ang tunog na babala na nasa paligid lang ang aswang. Ang tunog nagmumula sa malayo, kaya noong mga sandaling iyon, nanginig ako sa takot. Bukod kasi sa tahimik ang gabi, may kadiliman din at ang mga gaserang nakabukas ang nagsisilbing ilaw sa paligid. Wala pa kasi noong elektrisidad, Kuya Bari, kaya naman nahirapan kami. Ngunit ito po yung pagkakataon na matatawag ko talaga si Mang Doming na bantog o magaling na albularyo. Ang mga aswang ay normal na tao sa umaga. Nakakasalamuhan natin sila. Nakakausap
at minsan pa nga ay nakakasabay sa hapagkainan. Kapag ka naman gabi. Habang sinasabi niya iyon, Kuya Bari, mula sa tagiliran ay inilabas nito ang isang sanggot. Isang uri ng kutsilyo po ito na parang paletrang U ang sukat at makikita ang halos pagtama ng liwanag mula sa gasera dahil sa talim nito. Sa gabi, mas malakas sila lalo na kapag kahating gabi at kabilugan ng buwan. Ang buwan ay tila araw sa kanila na nagbibigay buhay. Maraming uri ng mga aswang, ngunit ang mas kalat dito sa Iloilo ay ang mga kumakain ng tao, lalong-lalo na sa mga sanggol na nasa sinapupunan pa lamang. Mabangong mabango para sa kanila iyon at uhaw na uhaw sa dugo at laman nito. Pagkasabi niya ay tumingin ito sa aking asawa na nakahiga. Siguro po ilang minuto lang, Kuya Bari, ay bigla na lamang may kumalampag sa bubungan ng bahay ni na Itang at Inang. Sisigaw na sana kami, ngunit nagbabala ang albularyong si Mang Doming na huwag gagawa ng kahit anumang ingay. Pinayuko niya kami at pinatago sa ilalim ng lamesa. Sa pagkakataong iyon, Kuya Bari, iniisip ko pa nga na panaginip lang ang lahat dahil hindi ko akalaing mararanasan ko ang bagay na hindi ko pinaniniwalaan noon. Mahigpit kong niyakap ang aking asawa at Inang na kapwa nasa tabi ko ngayon at kasamang nagtatago. Si Mang Doming naman ay kitang-kita kong naghahanda sa paglusob ng aswang. Ilang minuto, muling nanahimik ang buong paligid noong mga sandaling iyon. Sa kuryosidad, napatingin ako sa nakabukas na bintana at nakita ko roon ang isang ibong pulang-pula ang mga mata. Palinga-linga ito na tila hinahanap kami. Noong magtama po ang mga paningin namin, sobrang gulat at takot ko nang maging isa itong malaking aso. Mang Doming! Naisigaw ko nang lalapain na kami nito. Sa edad at pangangatawan ng albularyong nasa harapan namin, hindi ko talaga akalain na napakalakas at napakaliksi pa pala nito. Tinalon niya, Kuya Bari, ang ibong naging aso at kulay itim. Tumutulo pa nga ang laway nito at nakakakilabot ang talim ng mga ngipin. Nang mahawakan ni Mang Doming iyon sa liig, agad niya po itong pinagsasaksak at dumaloy ang kulay itim na dugo sa sahig. Halos mapapikit pa ako sa sobrang takot at kaba dahil baka madisgrasya ang albularyong kasama namin. Cesar! Cesar ang punyal! Sigaw ni Mang Doming at nakita kong kinuha ng aking pinsan ang isang maliit na patalim na nakababad sa maliit na garapon na may laman iyong dahon at mga ugat. Inihagis ito ng aking pinsan, Kuya Bari, at nang masalo ng albularyo, agad niya iyong itinarak sa liig ng aswang na nasa anyo ng aso. Nagsisigaw po ito sa boses ng mabangis na hayop, ibon, baboy at hanggang maging boses ng isang matanda. Nang bitawan iyon ng albularyo, Kuya Bari, ay napaatras ito. Kitang-kita ko kung papaano ito bumalik sa anyo ng isang tao. Ang anyo ng matandang nakasalubong namin noong unang araw. Sa liig nito, Kuya Bari, ay biglang dumaloy ang kulay itim na dugo na tinatakpan na lamang niya ng kamay upang pigilan sa pag-agos. Maawa ka! Maawa ka sa akin! Nanginginig noong sabi ng matanda.
Ha? Sino? At saan ka? Tatanungin na sana ito ni Mang Doming nang bigla pong nagsisigaw ang asawa ko dahil muli na namang namilipit sa sakit ang tiyan niya. Nang makita ko ang sinasapit ng asawa ko ay hindi ko maiwasang mapamura at titigan ang matandang aswang. Yawa ka! Tigilan mo! Ngunit nawala siya, Kuya Bari, ng mga sandaling iyon. Hindi ko alam, Kuya Bari, ang gagawin. Nataranta kami at agad na inihiga ni Mang Doming ang asawa kong si Dolores sa papag. Nagsindi siya sa isang palayok na nilagyan niya ng mga batong nasa iba't ibang kulay at amoy. Umusok ang buong paligid at gamit ang mahaba't malalaking dahon ay tila binabasbasan niya ang aking asawa sa mga salitang tila Latin sa pandinig ko. Ako naman, Kuya Bari, ay napayuko at napaluhod habang luhaang nagdarasal na sana'y walang mangyaring masama sa aking mag-ina. Ilang oras po ang lumipas noon at sa wakas, tumigil na sa paghikbi ang asawa ko. Nang tignan ko siya, mahimbing itong natutulog, ngunit muli akong nakaramdam ng takot, Kuya Bari, sa hindi ko makakalimutang pangyayari. Mula kasi sa ibabang parte ng aking asawa, nakita ko ang nagkalat na dugo na tila nanganak ito. Mang Doming, ano pong nangyari dito? Nanginginig kong tanong noon. Naisahan nila ako. Naisahan nila tayo. Napaatras ang albularyo, Kuya Bari, at napasandal sa dingding habang unti-unting napapaupo. Ako naman ay mabilis na hinawakan ang kamay ng aking asawa at nanginig ang buo kong katawan nang maramdamang malamig ang mga palad nito. Mahal? Mahal! Gumising ka! Ngunit nang mga sandaling iyon, alam kong wala nang dumadaloy na buhay sa kanyang katawan. Habang yakap-yakap ang aking asawa, nagsalita ang albularyong si Mang Doming. Ayon sa kanya, nakarinig siya ng mga kaluskos sa likuran ng bahay kaya tinungo niya ito at walang nadatnan doon. Pagbalik niya, nakita niya na lamang na nasa ganong sitwasyon na ang asawa ko at ako na may nakaidlip habang nananalangin. Hindi pa nga nanunuyo ang luha ko dahil sa mga kaganapan, Kuya Bari. Nadagdagan na naman ito nang tawagin ako ni Itang at Cesar. Nang tumungo ako sa kabilang silid, nakita ko ang inang nawala ng buhay. Hindi ako makapaniwala dahil sa mga nangyari. Halos sabunutan ko na ang aking sarili. Napaluhod at humagulgol dahil sa pagluluksa. Kuya Bari, noong mga panahong iyon ay para pong bumagsak ang buong mundo sa akin. Para akong dinaganan ng mabigat na bagay at hindi ako makatayo. Pilitin ko man iangat ang aking buong katawan, ang huling naaalala ko, papunta si Itang sa akin bago nandilim ang paningin ko at nawalan ng ulirat. Pagmulat ng mga mata ko po, nakita ko sina Cesar, Itang at ang mga kapitbahay na nakikiluksa sa pagkamatay ng aking inang, asawa at ang isisilang pa lang sana na sanggol na siyang anak ko. Magang-magana ang mga mata ko, Kuya Bari, ng mga sandaling iyon. Muli na lamang akong nabuhayan ng loob nang pumagit na ang albularyong si Mang Doming at mataman akong pinagmasdan. Hindi rito natatapos ang buhay
ng mag-ina at nanay mo, Banoy. Igaganti natin sila. Nakita ko, Kuya Bari, sa mukha nito ang pagkaseryoso. Mula kung saan napatayo ako at naitikom ko ang aking mga kamao dahil sa pag-asa, galit at pighati dahil po sa mga nangyari. Kuya Bari, ito yung wakas na kapag naranasan mo pala ang napakasarap na pakiramdam. Napakasarap palang makitang ang tumapo sa buhay ng mga mahal mo ay maparusahan. Ilang araw na, Kuya Bari, na nakaburol ang asawa kong si Dolores at si Inang. Ang kahon na kinalalagyan nila ay ginawa lang po namin mula sa mga tabla at kahoy na nalikom. Sa bawat sandali po ay mas nagiging mapagmasid kami dahil maaaring magkaroon ng pagkakataon na bumisita o bumalik ang aswang. Nang sumapit ang gabi, napatayo ako at napalapit nang makita ko po ang isang magandang babae na lumapit sa kabaong ni Inang at Dolores. Nang tanungin ko, sino po kayo? Bigla itong umalis, Kuya Bari, at naglakad ng mabilis paalis sa lugar na iyon. Pagtingin ko po sa kabaong ni Inang ay wala na roon ang kanilang mga bangkay. Ang tanging naroroon ay puno ng saging. Kinusot-kusot ko pa ang aking mga mata, ngulit kumpirmado kong pinalitan nga ang katawan nila ng puno ng saging. Sobrang galit ko dahil hindi na pinalagpas pa ng aswang na iyon ang pambababoy sa labi ng aking mga mahal sa buhay. Anong Hindi na ituloy ni Mang Doming ang sasabihin nang makita ang pinagmamasdan ko ng mga sandaling iyon. Hayop siya! Demonyo siya! Malalakas kong sigaw dahil hindi ko alam kung ano pa bang dapat ang sabihin ko, Kuya Bari, dahil sa mga nasaksihan ko. Saan? Saan nagpunta? Sundan natin! Sabi ni Mang Doming at agad kaming naglakbay. Hindi ko na napansin, Kuya Bari, ang bawat madadaanan namin. Ang albularyo namang kasama ko ay nakita kong kinuha ang sanggot na nasa tagiliran. Ilang sandali, nanlumo akong muli nang mapagmasdan mula sa labas ng isang lumang kubo ang bangkay ni Inang at Dolores. Ang mga iyon ay paawang pinagpepiestahan ng matandang aswang na nakaengkwentro namin sa bahay. Sinunggaban nito si Mang Doming at gumanti naman ang isa. Akala ko, Kuya Bari, ay makakatayo ako ng maayos, ngunit dahil sa panginginig po ng katawan, pagapang kong nilapitan si Inang. Kitang-kita ko po ang butas nilang mga tiyan. Nang tingnan ko ang kinalalagyan ni Mang Doming, sinasaksak na nito ang matandang bigla na lamang naging isang malaking itim na aso. Nang bigla na lamang manikip ang aking dibdib dahil sa sakit, at iyon na po ang huli kong naalala bago po mandilim ang aking paningin. Kuya Bari, sobrang sakit po ng mga nangyari. Hanggang ngayon, kahit nandito po ako at bumalik na sa Guimaras, ay hinding-hindi ko po malilimutan iyon. Sobrang trauma po ang dinala ng baryong iyon sa Iloilo sa akin. Sobrang takot po ang iniwan ng aswang na pumaslang sa mga mahal ko sa buhay. Kahit pa iniharap sa akin noon ang ulo ng matandang aswang, dahil nagapi ito ng bantog na albularyong si Mang Doming, hindi pa rin noon maibabalik ang asawa ko, anak at si Inang. Siguro nga, nabigyan naman sila ng hustisya,
Ngunit para sa aking Kuya Bari ay kulang pa iyon bilang kabayaran. Habang sinusulat ko po ito, mahigpit akong niyayakap ni Tita Sita upang matapos ito at bigyan ako ng lakas upang maisalaysay ang masalimuot kong pinagdaanan, upang magbigay na rin ng babala sa iba kapag sila naman ang nasa lugar na pinanggalingan ko. Kuya Bari, dito ko na po tatapusin ang aking kwento. Maraming salamat po kung sakaling maisama niyo po ito sa mga kwento sa inyong YouTube channel. Lagi po tayong mag-iingat dahil ang kaaway ay nasa paligid lamang. Lubos na gumagalang, Banoy. And again, maraming salamat po mga kasundo. Don't forget to subscribe and i-click nyo lang po yung bell na button para updated po kayo sa mga upcoming videos namin na paparating. Maraming salamat po ulit. God bless and ingat po lagi dyan. Ito po si Kuya Bari at ako ang Sundo.